Kailangan yung pinaka-original controller ng PlayStation. Kasi kung yung controller ng ibang brand. Isang magandang araw na naman mga kaidea idea Ngayon meron tayong PlayStation 4. Na ang problema niya ay nag-error siya. Black screen lang then may safe mode error lang siya. Buwan natin. Tingnan natin ang kanyang error. So, checking ng uh, system niya. Pero, pagtapos niyan, uh, ang sabi, cannot start the PlayStation 4. Connect the dual shock 4 using the USB cable and press PS button. So, pagka ganitong issue, ang problema niyan, pwedeng uh, yung system niya, system file niya is corrupted na. Pero kasi kapag maluma na yung ating uh, unit, yung PlayStation, kailangan na rin natin siyang palitan ng hard drive para maiwasan mangyari itong error na to. Pero kung yung unit nyo naman, eh, bago pa, more, uh, one year pa lang, at uh, feel nyo wala siyang nariri, uh, wala naririnig na click, mula sa hard drive nito, pwede nyo pang gamitin yung hard drive niya. Basta i-installan nyo lang ng, uh, operating, uh, ng firmware na galing mismo sa PlayStation. So ngayon, ang target ko rito, papalitan ko na siya ng hard drive kasi uh, ilang taon na rin siyang gamit ng uh, ating client. Kailangan natin palitan ng hard drive. So papalitan ko yung hard drive nito para Siguradong hindi na bumalik si client. Uh, gusto natin permanent repair. So power up muna natin. So hindi siya ma-power up. Power up. Tanggalin na lang natin ng kanyang supply. So para ma-access yung hard drive nito, tutok muna natin dito sa ating PlayStation. Pagtanggal ng hard disk o pag-upgrade, tanggalin lang natin ito. Itong tutorial na ito, dalawang purpose nito. Kung gusto mong mag-upgrade or palitan mo yung hard drive mo ng same uh, capacity lang. Dito kailangan nating gumamit ng screws ng Philips Phillips. So, ito. Aksesin natin. So, isa lang yung screw nyan para ma-access natin itong screw. hard drive nya. napakadami, eh. So, isa suggest, ko rin pagka ganito na karumi mula rito sa hard drive, sa hard drive bay nya o yung casing nya, kailangan malinis na rin yung loob nyan. Sigurado kasi yung pinaka heat sink nyan, punong-puno na siya ng alikabok. Kailangan na nating linisin yan. <clears throat> Tanggalin Meron lang siyang apat na screws. Parang para matanggal natin tong hard drive niya. Mula dito sa kanyang ko uh, bracket. Yan. Sa kapal ng alikabok, so recommend talaga na linisin yung loob niya. Gumagamit so ako ng vacuum. Para uh, hindi na lumipat yung mga aligabok niya. So, sasalpak niya lang siya dyan. Okay, so yan, na natin yung apat na screws. Dapat itong uh, cover niya nasa taas, nasa top. Okay, so then yung port connectors niya, ganito ang ayos. Okay, lagay na natin. Then, lagay natin. Make sure na ilagay natin yung lock. Bilisin na rin natin itong kanyang cover. Okay, so ready na natin siyang lagyan ng firmware. Paglalagay ng firmware, meron tayong kinakailangan na tools. Taas muna natin ang halong kamera para makita niya. Ano ang kinakailangan natin tools para ma-setup natin yung Dito, kailangan natin yung default controller niya. Kailangan yung pinaka-original controller ng PlayStation. Kasi kung yung controller ng ibang brand, ah uh, yung PS button minsan hindi gumagana. Collect natin yung USB. Cable niya. Kailangan na usb cable kasi hindi gagana yung wireless dyan. Then, yung USB firmware natin na mula sa PlayStation. Uh, main PlayStation. Yung download link, link nito, ilalagay ko kung saan ko kinuha yung firmware nito. So, kung mag-update man yung website na yun, automatic naman uh, maglalagay doon yung automatic update doon sa link na yun. Lahat ng hard drive firmware, bagong hard drive na firmware, or kaya mag-update lang, uh, nandyan sa link na yan. Ilalagay ko sa description ko. Okay? Kasi nandoon na rin yung instruction niya kung paano siya ilagay sa USB. So, kapag lalagay kayo ng firmware, uh, tip ko lang kailangan naka FAT32 siya, hindi siya naka NTFS. FAT32 yun yung binabasa ng ating PlayStation. NT, uh, for Linux version siya. So, kaya FAT32 dapat pag finormat yung USB nyo. Then, sa loob ng USB, mag-create kayo ng folder na PS4. Then, sa loob ng folder ng PS4, mag-create kayo ng update. Sa loob ng folder update, dun yung po ilalagay yung firmware na dinownload nyo mula dun sa link na nilagay ko it's either uh, update man yan or full reinstall na firmware. So, pipili kayo doon kung anong gusto nyo. Pagka full reinstall firmware, kailangan da-download nyo yung firmware talaga na full reinstall. Ang size nun ay 1 GB pataas. Pag updates naman, uh, mga nasa 500, GB pa, uh, 500 MB pababa lang siya. So, start na natin. Okay, so lumabas yung same error. Ang gagawin natin, nakakunik yung cable sa controller niya. Click natin ulit yung PS button. Siyempre, ang sabi niya, connect a USB storage device that contains an update file for installation for version 7.55 or later. You can download the update file or reinstall from playstation.com. So, yun nga yung sinasabi ko na mga PMOR na ilalagay natin sa description natin. So, double check na lang yung description natin. So, and then click yung link kung gusto nyo i-follow tong ating tutorial. Then, syempre, pipiliin ko OK kasi nandito na yung firmware natin sa loob ng USB. Then, click ko yung OK. Yung firmware na ita-download nyo sa PlayStation, yun po yung updated. Yun yung uh, pinaka official firmware mula sa playstation, dun lang po kayo magda-download ng official firmware huwag po kayo magda-download sa ibang website, baka may bigay po nila is yung old, older version pa, or may bug na firmware, so doon kayo sa official kung gagawin nyo to para mayawasan natin yung uh, errors na, na makukuha natin na hindi sa official so, note na pala no pag ginawa nyo to, uh, lahat po ng mga files nyo ay eh, mawawala na po. Deleted, kumbaga. Ito nga po yung sinabi niya. The PS4 will be in initialized. All user e and all data will be deleted. So, syempre, i-click natin yes. Kasi bagong hard drive na natin siya, kailangan bagong firmware. So, wala naman tayong file na may erase doon. Iki-clear lang yan para ma-installan at ma-automatic uh, partition niya yan. So, sa bagong hard drive, kung may tanong kayo sa bagong hard drive na ilalagay natin, uh, normal SATA drive lang siya. Hindi nyo na kailangan ni partition basta isalpak nyo na lang yung ating bagong hard drive. then sa PlayStation, uh, firmware na yung bahalang mag-partition at maglagay ng mga installation. Katulad niyan dinerecho ko na yung bagong hard disk mula sa uh, plastic mula sa supplier then pakatapos nyan hintayin lang natin may panibago siyang uh, procedure na kailangan lang natin inex for the installation na ng firmware yon. yan so ito na system software update na siya. Lahat naman, kahit palit ng hard drive or uh, system update, so ganito pa rin yung appearance niya mangyayari. Baka hanapin nyo kasi uh, new system. So, ito pa rin, kahit new hard drive, okay, new system, Ganito pa rin yung lalabas na uh title niya system software update. So ayan, yeah, nag install na siya ng updates niya. Ang um, dito, iwasan lang ma uh, disconnect 'yung power. Dapat hindi natin siya magagalaw. Kasi once na ma-interrupt natin 'yung installation 'yan, magkakaroon tayo ng problema. pwedeng kahit i-reinstall nyo pa 'yung gamit 'yung ating USB eh Hindi na yung hard drive kasi nasira na yung uh, pinaka-create niya ng partition o yung pag-install niya ng bagong firmware. Ang gagawin niyo lang doon pag ano nangyari, tanggalin yung hard drive, i-format nyo gamit yung ating uh, external hard drive kung meron kayo, isalpak niyo muna doon, then uh, i-connect niyo sa computer niyo, i-format niyo siya as a normal normal format. Okay? or normal uh, XFAT32 format. Then, isalpak niya siya uli. Or NTFS, walang problema kung anong dun sa dalawa na yan. Kung gamitin yung pang format. Ang mahalaga, maklear out siya. Then, ulitin ulitin natin sa, sa umpisa yung pag install ng uh, firmware. Ganun lang yun kung sakaling may mga error. So, binigay ko na lahat ng tips sa inyo. Kung sakaling mang magkaroon ng mga problema, So, yun yung mga possible issue at saka solution na pwede nyong gamitin. Magkakaroon lang ng error dito sa installation. Kapag yung DVD drive nyo, may problema yung laser or DVD drive mismo, eh may problema na. So, pag ginawa nyo to, make it sure na walang problema yung DVD drive kasi mag stack lang siya sa 99% hindi siya magkukontinue kahit anong gawin nyo. So, kailangan nyo pa yon ng palitan ng lens or i-repair yung DVD board kung may problema man doon. So, make it sure na walang problema sa drive nyo bago nyo gawin o palitan yung hard drive. Kasi kung naglalaro kayo online or download games lang sa hard drive, hin tapos gusto nyo yung format na may problema yung DVD drive, hindi siya magkukontinue. I-clear ko lang ha, hindi siya magkukontinue, mag i lang siya sa installation. So, bigay ko na pa yung isa pang uh, problema at ang solution. So, ayan. Patapos na rin ang ating installation. Ganun lang siya kabilis. Halos long minuto lang. Tapos na rin po yung installation. At sa minuto na yan, habang nag-download or nag-install siya ng system, pinaliwanag ko sa inyo yung mga possible at mga hindi dapat gawin. Okay? So, ayan na lumabas ng ating PS logo. Kung mapapasin nyo, yung pag pop niya yan is yung parang bagong bilhin na natin yung PlayStation. So, back to default settings na siya. So, ayan. Next-next nyo lang. Okay. Then, parang brand new na siya ulit. Siyempre, yung Ilalagay nyo kung sang region kayo or uh, yung time zone nyo. So ako nasa Middle East. Ilalagay ko lang kahit na, ito kahit Kuwait ilagay ko kasi plus 3 rin kami rito. Then next, next, next. Confirm, accept. Kung may account kayo or internet, isign in nyo. So ako, pre ko lang para ipakita sa inyo na. Yan, start na siya ulit. From the start malinis yung press copy. Okay. So, ayan po mga ka-idea. Na may natutunan kayo sa ating uh, vlog na ito about sa mga PlayStation 4 nyo na nagkaroon ng error at kung paano natin isolve. Okay po. Maraming salamat po mga ka -idea. Kung nagustuhan nyo po ang ating video, like and subscribe lang po ang ating uh, YouTube channel. At saka paki-click na rin po ang ating bell para sa ating updated videos pa. Maraming salamat mga kaidea.